Testing lang to mga kaibigan. Testing lang to sa ating GoPro. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako dito. Dito nyo ako. So wala pa akong microphone. Tignan natin kung makakabita ng microphone sa next day series. Medyo may kamahalang kasi kailangan pa ng adapter. Dito is laging matraffic. Ayan. Tawid ka muna ate. Tawid ka muna. Pero ang intention ko talaga dito sa GoPro is gamitin during daytime kasi better yung quality ng image, and then wala naman din kasi masyado nakikita sa gabi, kaya siguro pag mag-vlog ako samahan mo lang pag-uwi galing trabaho. Dito nag-build up na yung traffic dito dahil sa lagusan ng mga tricycle ko, no? Higayan. Pala malawbat tong GoPro, ano? Kala ko talaga dati maabot ng 3 hours, 4 hours yung isang charge. Hindi pala, mga matagal na yung 30 minutes. So tama-tama lang din kasi yung one way ko papuntang office at pa-uwi is around mga 20 to 30 minutes. So yun ko okay na siguro to. Ba tayo? Dito na tayo sa may bandang kasi patawag dito kasi lapas na tayo sa Quezon. Sabi ka tayo dito sa market, choice market or dito traffic. Importante lang naman is para sa akin is naririnig ko ako. Okay. Oops, relax. Oops. Ano ba tayo? Dito na tayo sa ibang ng Rosario Pasig. Yes,
grabing init mga kapuyot sobrang iba na talaga yung panahon ngayon sa Pilipinas. Parang ngayon kasi parang ibang init, parang nag-next level pa. Last year parang hindi naman ganito kainit, mainit pero hindi ganito kainit. Alam mo yung kaya pang piitan. Ngayon hindi na. Yung sobrang sobrang pahirap kung wala kang aircon tapos graveyard ka, naku, hindi ka makakatulog, patay ka sa trabaho. Kaya kawawa talaga yung mga yung mga graveyard shift na walang kakaya ng mag-aircon, bumili ng aircon or magkaroon ng aircon. Grabing parusa talaga pag daytime, naku. Palo ng ng heat index mga 45, 46. Grabe yun. Kaya ginagawa ko sa daycam. Mga 4 na beses ako naliligo sa araw para lang mapawi yung init. Sobrang init talaga. Kaya sana walang mapahamak sa atin. Walang mapahamak sa atin dahil sa sobrang init. Sana natin, maintay natin yung tagulan. Yung tagulan naman medyo mahirap sa biyahe, pero at least kahit pa paano makakapagpahinga ka pagdating sa bahay, pag matutulog ka na, diba? Parang chill, relax ka lang, hindi ka masyadong stress. Itong Fortuner na to, sa pupunta walang signal light. Dito Mayor Vico, laging madilim dito. Hindi ko alam kung anong sakop pa ba ng jurisdiction mo yung pag-aayos ng ilaw, pero sana kung nakikita nyo po sana pabigyan nyo po na action, kasi para sa safety ng mga riders at saka mga naka-folding. Tayo sa may banda, malapit na tayo sa may Medical City. Okay.
opisina namin. So bukas ulit tuloy natin ang home job. Bye bye.